Ano mo yan? Naka-video na oh. Yan, na-video na. Sige. Ako naman. Ako naman. Oh. Ayan si si Engineer Piano. Di, susundan kita par. Babalik na ako dito mamaya pagkakyat mo na. Ito, tingnan mo siya oh. Yan ang pinanganak ng pusit. Tapos lahi niya, Mr. Clean. Yan. Yan po si Engineer Kamuti Clarion. Oh, hindi pala. Bakit ka na? Bilisan mo na ha. Bablog ko rin to. Uy, madulas. Dandahan. Sige, akit ka kay babalik ako roon. Bibidyoan kita. Ayan, tumakbo na. Sige. Akit ka na kay ayusin ko pag ano. Okay, akit na siya oh. Dandahan lang brother, madulas dyan. Babalik na ako sige. Ha? Yan si tatalo na daw siya. Talong ko na. Wow. Ayusin mo pagtalo na, madulas. Simulan mo na. Mag-hi kayo sa Box TV. Mag-hi kayo sa Box TV. Mga bata na naligo sa swimming pool. Ang pangalan mo be? Mag-hi kayo sa Box TV. Ayan. Mamaya panoorin nyo ha, Box TV. Nandun na kayo doon ha. Subscribe nyo rin ako ha. Yay! Tumalaw ka na! Sige, wala tao! Bago ba ganyan? Ayan mga ka-Box TV, mga bata nagpa daos-dos. Bumaba ka na! Yan naman mga ka-Box TV. Yung taon na yon ay parang butiti. Bilisan mo na. Hi, mag-hi ka sa ano? Pre, ano pangalan mo pre? Alpe. Bilisan mo na, kaya upload ko to. Ang bagal mo naman magtalon-talon. Yan, yung tao na yan. Walang may-ari dyan. Ayan, naglilinis po ang tagalinis dito sa swimming pool. Tingnan mo mga ka-Box TV. Ay naglilinis na po siya. Nasaan ka na? Halika na, lumapit ka na dito. I-off ko na. Brad, i-off ko na. Okay, maraming salamat. Magbabay na po tayo. Andito na po si Engineer Clarion. Bye-bye.